today is vaccine day. Yes, vaccine day. Nagka-commute lang kami and I'm with my cousin. Oh, good morning. Yung burger ko yung iba ka, ang bilis mo. Salot lang. Oo, salot. Hi guys, so andito na kami sa may kuwain. Haba ng pila guys. Haba ng pila, oh my god. Kailangan talaga kinakarir. Magkakalap kami lang. Yung sabi sa amin 2 to 3 po kami. 2 to 3 po ito lahat. 2 to 3 po yan. Opo, 2 to 3 to. Pag hindi po kami naabutin sa pila. Hindi po kasi pagkaano naman to eh. Lahat to yan, pagkaano tatapusin po yan eh. Tapusin po namin. Sige Eh po. kagabi nga, gabi na sila, mga 8 o'clock eh, nandito na Sige sila. po. Salamat po ma'am. Salamat po. Ma'am, Tara. Sabi lang. Okay na. Tapusin naman pala. Kasi kahapon limited. Oh. saan na ang dulo? Wala mo ka doon. Hanggang sa dulo na natin. Walang hanggang. Ayan naman sila Alfie. Okay, time check 12:30. Hi guys, time check 1:25 PM na. Nakalipas na ang ilang oras at nakapila pa rin ako. So, hi guys. Time check, it's 2:25 PM. 2:25 PM na mga lodi at nagkakaroon na ng eksena dito. Ayan o, nagkaroon na ho ng mga upuan ng mga nakapila. Sana umabot din sa akin. Kasi ako'y kasalukuyang nakatayo pa rin. Yes. Hanggang dulo. Hanggang sa dulo na natin wala hanggang. Sure lang. Kunwari lang kakanta tayo. So yeah, time check tayo. It's 4 PM already. Kanina pa nakatayo dito. At masakit na rin ang aking legs at paa. Sobrang daming pila. Oh my gosh. Okay lang yan. Short term lang naman tong. Hi guys, so time check, it's 5 PM and nabigyan na kami ng form. Kailangan fill upan para makapagpa-vaccine na. So yeah, 11 kami nandito, then at 5 PM tsaka lang nakapagsagot ng form. Na. Hintay na lang kami makapasok dun sa loob. Yay! Nakapasok na kami sa loob, guys. Nakapasok na kami sa loob. Ang dami. Grabe. So, yeah. Pinapalipat na kami ng pila. Oh my God. Umuusad na. Umuusad na. Umuusad na. Yay!
Malapit na daw matapos eh, ang dami pa sa mga. True. Sobrang dahil pa. Hello, give. Hi guys, so ayan, dito kami nakapila sa may papuntang room. Vaccine na ata kami. ID, yung ID. Pupo kayo po! Ulang pupo! Ulang po! Habang pagabi ng pagabi, parami ng parami. Waitings pa rin hanggang ngayon. Next po. Pataso kaliwang mangga. Live ba yan? Vlog po ito, vlog. Vlog, okay. Ito ba yung bumirang? Gumagano. Grabe naman yun. Bumirang ba? Vlogger eh. Try natin na. Bumirang. Bagay sa vlog mo. Pwede naman, kuya. Okay naman natin ha. Inhale, exhale, inhale. Exhale. Tapos na yun. Wala, yun na yun. Kakagin daw sa tayo. Wait lang sa car. Papahinga ka muna 15 minutes ha sa monitoring area. Thanks po. Salamat po. Papahinga daw muna 15 minutes. Hey! Dan. Hindi masakit. Harap na lang, harap na lang. Tara, makita. Tara, makita yung vision. Tara, kung yung gagawin ko. Ako muna. Hi guys. So, yeah, dito na. Pasakay na kami. Kausap mo, punyeta. Vlog to. Hindi ko alam palabas. Nandito ako, gabi na tanga ko. Okay, ito cellphone mo. Waste kayo. Ito, cellphone mo. Grabe, bukas na yung mga bintana.